We will be meditating on two passages of the scriptures this morning, both from the Old Testament, Jeremiah chapter 21 verse 8 and Haggai chapter 1 verse 5. Unahin po natin ang Jeremiah chapter 21 verse 8. Jeremiah chapter 21 verse 8. At ang sabi po ng salita ng Panginoon, "At sa sambayanang ito ay sabihin mo, ganito ang sabi ng Panginoon, inilalagay ko sa harapan ninyo ang daan ng buhay at ang daan ng kamatayan." And Haggai chapter 1 verse 5, yung Haggai po ay bago po mag-Zechariah. Haggai chapter 1 verse 5. At ang sabi po dito, Ngayon ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, pag-isipan ninyo ang inyong mga lakad. Consider your ways. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Meron pong kanta si Jose Marichan na ang title ay A Love to Last a Lifetime. At ang first line po doon ay totoong-totoo. Ang sabi po ay, "We are all just merely passing through." Tayo po ay passing through sa mundong ito. Pilgrims lang po tayo sa mundong ito. We are only pilgrims on earth. At ang ating paglalakbay po sa mundong ito, mga kapatid, mga kaibigan, in most cases, is only less than 100 years. Bihira lang po sa atin. Siguro 99% ang hindi aabot ng 100 years. 1% lang ang aabot ng 100 years. Now the question is, where do we go from this earthly pilgrimage? Ang sagot ay pagkatapos po ng ating paglalakbay dito sa mundo, tayo po ay didiretso sa eternidad, sa walang hanggan. At ang tulay from our stay on earth, papuntang eternity, ang tulay noon, mga kapatid, mga kaibigan, ay ang tinatawag na kamatayan. Death is the bridge between transience to eternity. At ang pagtawid sa tulay na yan ay mangyayari within seconds lamang. Right after tayong malagutan ng hininga, nandun na po tayo sa eternidad. Now ang tanong, mga kapatid, mga kaibigan, are all of us crossing the same bridge that leads to the same destination? Parehong tulay lang ba ang tatawirin ng bawat isa sa atin? Ang sagot, hindi. No. Sapagkat ang isang tulay ay hahantong sa buhay na walang hanggan. Ngunit ang isang tulay ay hahantong sa walang hanggang kaparusahan doon sa impyerno. Ang unang tulay, mga kapatid, mga kaibigan, ay dinidescribe sa Biblia bilang precious sa mga mata ng Diyos. Ang sinasabi po ng Psalm chapter 116 verse 5, "Precious in the sight of the Lord is the death of His saints." Mahalaga sa paningin ng Diyos, or very precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Pero yung isang tulay ay nagbibigay kapighatian sa ating Panginoon. Ang sinabi ng Ezekiel chapter 33 verse 11, "As I live, declares the Lord, I have no pleasure in the death of the wicked." Walang kasiyahan ang Diyos sa kamatayan ng mga masasama. Well, if there are two bridges leading to two different destinations, kung merong dalawang tulay nahahantong sa dalawang destinasyon, it only shows, my dear brothers and sisters in the Lord, that there are two pathways. Merong dalawang daan leading to those bridges. At dinescribe ng Panginoon ang unang daan bilang maluwag. Maluwag na daan na tinatahak ng majority, at ang dulo nito ay kapahamakan. Death, destruction. Ngunit ang pangalawang daan, ang pangalawang kalsada ay napaka makitid or masikip, at kakaunti lamang ang tumatahak nito, and it leads to eternal life. Now bilang mga drivers, siguro sa mga nagda-drive na katulad natin,
What a relief to be guided by signs and symbols, especially kung tayo po ay nagda-drive sa isang unfamiliar na ruta, tumitingin tayo sa mga signs and symbols, mga traffic signs, and how terrible our journey on earth must be kung wala po tayong directional guidance of driving signs and symbols to lead us to our destination. Salamat po sa Panginoon, hindi po nagkukulang ang salita ng Diyos. Nagbibigay sa atin ng maliwanag na signpost or malinaw na signpost, directional signpost, upang tayo ay makasumpong ng buhay na walang hanggan. Kaya ang sinasabi po ng ating teksto sa Jeremiah chapter 21 verse 8, please turn there once again. Ang sinasabi po ng Jeremiah chapter 21 verse 8, at sa sambayanang ito ay sabihin mo, ganito ang sabi ng Panginoon, inilalagay ko sa harapan ninyo. So ang Diyos mismo ang naglalagay sa harapan nila ang daan ng buhay at ang daan ng kamatayan. So you see, although the direct reference of this passage, the direct reference to the way is the way of escape that God set forth para sa mga mamamayan ng Huda prior to her downfall, as opposed to the way of destruction na kanilang mararanasan ng mga taga-Juda kung susundin nila ang kanilang gusto at hindi ang daan na ibinigay ng Panginoon para sa kanila. Although the direct reference is that historical account, my dear friends, it is a perfect picture that describes our life's journey here on earth. Itong sinasabi ng Panginoon, I have set before you the way of life and the way of death. This is actually the summary of the entire Bible. Biyaya po ito ng Panginoon, mga kapatid, mga kaibigan. Nilatag ng salita ng Panginoon sa atin ang daan tungo sa buhay at ang daan tungo sa kamatayan. God has given us a clear signpost, and this is not ambiguous. Hindi po ito ambiguous, malinaw po ang palatandaan. Ang sinasabi po ng Matthew chapter 7 verse 13 and 14, please turn there once again. Matthew chapter 7 verse 13 and 14, malinaw ang palatandaan. Hindi po ito ambiguous, hindi po ito nakakalito. Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan at marami ang pumapasok doon. Sapagkat makipot ang pintuan at masikip ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo niyon. So you see, this is an act of God's grace. He has set before us clearly the way of life and the way of death. At tayo ang may, it is just proper for us to choose between two ways. Between these two ways, mga kapatid, mga kaibigan, meron pong dalawang bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa umagang ito. Una, the two pathways, ang dalawang daan na nilatag ng Panginoon sa atin. At pangalawa, consider your ways. Pause for a while. Huminto ka muna at pagbulay-bulayan mo, pag-isipan mong mabuti kung saang landas ka tumatahak. Pause for a while. Look at the signposts. Look at the signages. That's the challenge from the scriptures. Gaya ng nasusulat sa Haggai chapter 1 verse 5. Tayo po muna ay manalangin. O aming Panginoon, hindi po kami magsasawa na pag-aralan ang inyong ebanghelyo. Ilahad ang inyong ebanghelyo. At nawa po'y gamitin po ninyo ang mensaheng ito upang magising ang mga kaibigan namin na wala pa kay Kristo. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. The two pathways, ang dalawang highways, a more common word dito sa Pilipinas. Ang sinabi po ng ating teksto sa Jeremiah 21 verse 8, I am setting before you the way of life and the way of death. Dalawang daan lamang po ang nilalatag ng ating Panginoon upang tahakin ng lahat ng mga tao dito sa mundo. Una is the way of life. Daan tungo sa buhay. Ano ba itong daan tungo sa buhay? Makipot na daan, makitid na daan, at kaunti lamang ang tumatahak nito. Ang tawag po nito sa Isaiah chapter 35 verse 8, this is called the highway
of holiness. Isaiah chapter 35 verse 8. Please turn there. Isaiah chapter 35 verse 8. Ang tawag po nito ay highway of holiness. At magkakaroon doon ng lansangan. Isang daan. At ito'y tatawaging ang daan ng kabanalan. Ang marumi ay hindi daraan doon. Ngunit ito'y para sa kanya na lumalakad sa daang iyon. At ang mga hangal ay hindi maliligaw roon. So the way of life is also called in the Bible as the way of holiness, the highway of holiness. Now, i-clarify po natin, mga kapatid, mga kaibigan, wala pong maliligtas dahil sa kanyang personal na kabanalan. Malinaw ang sinasabi ng Romans chapter 3 verses 10 to 12, no one is righteous, no, not even one. Ang Isaiah chapter 64 verse 6, malinaw na nagsasabi na ang ating kabutihan ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. So wala pong maliligtas sa pamamagitan ng ating kabutihan. At yun ang nililinaw ni Pablo sa Titus chapter 3 verse 5. Please turn there. Titus chapter 3 verse 5. Ang sabi po dito, Titus chapter 3 verse 5, ano ang batayan ng kaligtasan? Iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa na ating ginawa sa katuwiran. So it's not by our good works, kundi ayon sa kanyang kahabagan sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So this is the clear doctrine of the scriptures. Nobody gets to heaven because of their holiness. But you know what, my dear friends? Wala pong makakapunta sa langit kung walang kabanalan. It is true that nobody goes to heaven because of their holiness. Nobody goes to heaven also without holiness. Yun ang sinasabi sa Hebrews chapter 12 verse 14. Please turn there. Hebrews chapter 12 verse 14. While it is true that we are not saved because of our holiness, but true salvation produces a new heart so that we will be walking in holiness. Hebrews chapter 12 verse 14, ang sabi dito, pagsikapan ninyong magkaroon ng kapayapaan sa lahat at ng kabanalan na kung wala nito'y walang sino mang makakakita sa Panginoon. So what are we to do in this passage? Pagsikapan daw natin ang dalawang bagay. Una is peace with all people. Magsumikap tayo na magkaroon tayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. At pangalawa na pagsikapan natin ay ang kabanalan, holiness. The word pursue means to run or chase after. Pursue peace with all men and holiness, without which no man can see the kingdom of God or no man can see the Lord. To chase after, yun ang ibig sabihin ng to pursue. We are to chase after two things: peace with all people and holiness. Peace with God and peace with our fellow men and holiness with God. Anong ibig sabihin itong dalawang bagay na ito? Ang kapayapaan ay merong reference sa ating ugnayan sa isa't isa, our relationship with fellow men, pero ang kabanalan ay may kinalaman sa ating ugnayan sa ating Panginoon. Itong dalawang bagay na ito ay kailangan daw nating pagsikapan. Pursue holiness or pursue peace with all men and holiness, without which no one will see the Lord. We must pursue or chase after them. Now, ano bang ibig sabihin nito? Let me remind you the distinction of two kinds of righteousnesses. Una, meron po tayong tinatawag na imputed righteousness. Pangalawa, meron din tayong tinatawag na imparted righteousness. See the difference? Imputed righteousness at saka imparted righteousness. Ang imputed righteousness, mga kapatid, mga kaibigan, ito po yung kabanalan ng ating Panginoong Hesukristo.
It is the perfect righteousness of Jesus Christ. This is the perfect obedience of Jesus Christ na inilagay sa atin or ibinilang para sa atin upang tayo ay mapawalang sala sa harapan ng Panginoon. At makakamta natin ang imputed righteousness of Jesus Christ sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Malinaw si Pablo sa Book of Romans, we are justified by faith in Christ alone. Sino ang pinapawalang sala ng Diyos? Well, ang pinapawalang sala ng mga hukom, ng mga huwis, ay yung tunay na innocent. Diba, merong kaso, merong nagsasakdal, or nasasakdal, merong isinakdal. At kung mapatunayang innocent ang isang tao, ipapawalang sala siya ng judge. I-declare na innocent. At ang mga judges sa Old Testament, kung i-declare nila na innocent ang tunay na guilty, condemnable in the sight of God. At ang mga propeta ay nagsalita laban sa mga corrupt judges na pinapalusot ang tunay na guilty. Pero sa Ebanghelyo po ng Panginoon, sino po ang pinapawalang sala ng Diyos? Sino ang pinapawalang sala? Romans chapter 4 verse 5, please turn there. Hindi po ang innocent ang pinapawalang sala sapagkat walang taong innocent. Ang sinasabi ng Romans chapter 4 verse 5. Ang sabi po dito, ngunit sa kanya na hindi gumagawa kundi sumasampalataya sa kanya na umaaring ganap sa masamang tao, ang kaniyang pananampalataya ay tinuturing na katuwiran. So you see, sino ang pinapawalang sala ng Diyos? God justifies the ungodly. Ang makasalanan ang pinapawalang sala ng Diyos sa pamamagitan ng ano? Sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Bakit po ba? Sinasagasaan ng Panginoon ang kanyang hustisya? No. The justice of God demands na ang kasalanan ay mabayaran sa pamamagitan ng dugo. The justice of God demands perfect obedience. But Jesus Christ came to earth. He lived a perfectly sinless life. At inalay niya ang kanyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo. Ano ang magiging resulta noon? Ang tunay na sumasampalataya kay Kristo ay ipapawalang sala sa kaniyang harapan. Yun po yung justification. Yun po yung imputed righteousness. Imputed righteousness. Hindi po nasagasaan ang hustisya ng Diyos sapagkat si Kristo ang sumalo sa lahat ng puot at galit ng Diyos so that God will be just and the justifier of the one who has faith in Jesus Christ. That is imputed righteousness or imputed holiness. And that is the basis of our salvation. Pero ang pangalawang pag-aaralan po natin ngayon ay itong tinatawag na imparted righteousness or imparted holiness. Ang tunay na mga pinawalang sala ng Diyos, ang tunay na pinatawad ng Diyos, ang tunay na pronounce ng Panginoon na innocent in the sight of God because of faith in Jesus Christ ay hindi lang niya legally or forensically na pinatawad, kundi binigyan din ng bagong puso at bagong kaluluwa. Inimpart din sa kanya ang bagong puso. Inimpart sa kanya ang kabanalan, practical holiness. At nag-uumpisa ito sa regeneration. At magpapatuloy ito hanggang sa ating glorification. Ang ibig sabihin, the truly justified will really tread on the highway of holiness. Ang tunay na pinawalang sala ng Diyos ay lalakad at lalakad sa highway of holiness, sa way of life. At ito po ay napatunayan sa buhay ni Abraham. Kailan ba pinawalang sala ng Diyos si Abraham? Pinawalang sala ng Diyos si Abraham, itinuring na banal sa kanyang harapan. Genesis chapter 15 verse 6. At kinote po ito sa Romans chapter 4. Genesis chapter 15 verse 6. Ano ang batayan ng kabanalan ni Abraham? Ano ang batayan ng kanyang justification or tinuring siya na banal sa harapan ng Diyos? Genesis chapter 15 verse 6, ang sabi dito, sumampalataya siya sa Panginoon at ito'y ibinilang na katuwiran sa kanya.
So in Genesis chapter 15 verse 6, si Abraham ay binigyan ng justified status in the sight of God. Forensic status in the sight of God. Imputed righteousness status in the sight of God. Ngunit ang imputed righteousness ni Abraham na kanyang natanggap mula sa Panginoon dahil sa pananampalataya niya sa pangako ng Diyos ay hindi po nag-iisa. Hindi nag-iisa. Dinagdagan ng Panginoon ng tinatawag na imparted righteousness. Abraham walked in obedience. Nagkaroon siya ng obedient heart. Nagkaroon siya ng matapat na puso. And that is why ang kanyang imputed righteousness ay napatunayang tunay sa Genesis chapter 22 noong kanyang inalay si Isaac doon sa Mount Moriah. His justified status was justified as true or was proven as true in Genesis chapter 22. His justification as righteous in God's sight was confirmed as true in Genesis chapter 22. Kaya kung mababasa po natin ang salitang justification in the perspective of Paul, ang ibig pong sabihin ng justification sa perspektibo ni Paul ay ang forensic justification. Here is the judge of the entire universe. Nagpupronounce sa isang makasalanan na innocent and righteous before his sight. On what basis? Sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ng katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo. That's justification in the book of Romans. Forensic declaration of the judge of the universe that those who believe in Jesus Christ are treated as righteous, guiltless, innocent in the sight of God. Pero ang justification in the perspective of James ay hindi po forensic justification, kundi confirmation. Confirmation or proof or validity. Kaya ang kinote na incident ni James sa buhay ni Paul ay ang Genesis chapter 22 at hindi po ang Genesis chapter 15. Ibig sabihin, ang tunay na justification, ang tunay na pananampalataya ni Abraham, ang tunay na justified status ni Abraham in the sight of God ay na-confirmed na tunay nga, na proven true when he took the step of obedience and offered his son Isaac doon po sa bundok Moriah. Kaya ang tunay na niligtas ng ating Panginoon, tunay na binigyan ng imputed righteousness ay meron ding imparted righteousness or imparted holiness. Kaya ay lumalakad sa highway of holiness. Ito po ang way of life, highway of holiness. Now with regards to our imputed righteousness, our justification mga kapatid, mga kaibigan, this is a once and for all declaration of our person as righteous in the sight of God. Christians, hindi na kailangang habulin natin ang imputed righteousness. Hindi na kailangang habulin pa natin ang imputed righteousness sapagkat si Kristo ang gumawa nito in behalf of sinners who believe in Him. The believers are already considered as perfectly righteous in the sight of God in the merit of the blood and righteousness of Jesus Christ. But Christians are responsible to pursue or to chase after a practical righteousness or practical holiness or personal holiness. Ito na pong tinatawag na imparted righteousness. Ang sabi po ni Richard Phillips, holiness is necessary for us to be saved. It is not necessary as a condition of our acceptance with God. Hindi po tayo tinanggap ng Panginoon dahil sa ating holiness. There is no one righteous, no, not even one. Since we are justified by faith in Christ alone, apart from works, that's Romans chapter 4 verse 5. But holiness is a necessary consequence or fruit of our acceptance with God. Ang tinanggap ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi lang inimpute, hindi lang ibinilang ang katuwiran ni Kristo bilang kanila. Hindi lang ang dugo ni Kristo ay nagtabon sa lahat ng kanilang kasalanan, kundi binigyan din sila ng bagong puso.
Kaya ang paliwanag ni Arthur Pink sa Isaiah chapter 35 verse 8 na binasa natin kanina, highway of holiness. Ang sabi ni Arthur Pink, unless we are made partakers of the divine nature, unless there be personal devotedness to God, unless there be an earnest striving after conformity to His will, then heaven will never be reached. Ang ibig sabihin noon, hindi pala talaga tunay na lumalakad sa highway of holiness ang taong yan. Hindi tunay na ligtas at hindi tunay na nabigyan ng bagong puso. Kasi ang tunay na nabigyan ng bagong puso ay merong pagsusumikap na lumakad sa highway of holiness. There is only one route which leads to the country of everlasting bliss. I am still reading Arthur Pink. And that is the highway of holiness. And unless by grace we tread the same, our course must inevitably terminate in the caverns of eternal woe. It is the way of reproof. So ang way of life, according to our passage, according to Isaiah chapter 35 verse 8, ay tinatawag na highway of holiness. But according to Proverbs chapter 6 verse 23, ang way of life na ito ay tinawag na, please turn there, Proverbs chapter 6 verse 23. Ang sabi po dito, Proverbs chapter 6 verse 23. Ang sabi po dito, sapagkat ang utos ay tanglaw at ang aral ay ilaw at ang mga saway ng disiplina ay daan ng buhay. Reproof and instruction are way of life. So ang way of life ay tinawag din ng Bible bilang way of reproof and instruction. At ito din ang sinasabi ng Proverbs chapter 10 verse 17. Proverbs chapter 10 verse 17 ang sabi po dito, nasa daan ng buhay siyang nakikinig ng pangaral, ngunit siyang tumatanggi sa saway ay naliligaw. Now in other words, ang daan ng buhay ay ang daan ng salita ng Panginoon. Ang daan ng buhay ay daan ng kabanalan at ang kabanalan ay nakakamtan natin sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. Ang sinasabi ng Psalm chapter 119 verse 105, please turn there. Psalm chapter 119 verse 105, ang sabi po ng salita ng Panginoon, ilawan sa aking mga paa ang salita mo at liwanag sa landas ko. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So ito yung unang daan na nilatag ng Panginoon para sa lahat ng mga tao. The way of life, the highway of holiness, the way of reproof and instruction, the way of God's word, the way of the message of the gospel. Pero ang pangalawang daan na nilatag ng Panginoon para sa atin ay tinatawag ding the way of death. Malinaw po ang signpost. Now in the case of Jeremiah chapter 21 verse 8, ang the way of life na konteksto po noon is yung sumuko ang Juda sa Babylon. Dahil ang Juda ay nag-iisip na sila ay maghanap ng kakampi sa Egypt. So ang sabi ng Panginoon, hindi makakatulong sa inyo ang Egypt. Sumuko kayo sa Babylon. King Zedekiah did not listen to the counsel. King Zedekiah and his cohorts did not listen to the way of life na nilatag ng ating Panginoon na sila ay sumuko kay Nebuchadnezzar sa Babylon at hindi sa Egypt dahil ang Egypt ay hindi makakatulong sa kanila. They did not obey. Pero salamat sa Panginoon, merong sumunod. Merong third wave of deportation or exile patungo sa Babylon at ang kanilang buhay ay naligtas. Pero si Sidikaya na hindi sumunod sa daan ng buhay na nilatag ng ating Panginoon, ang kanyang mga anak ay pinatay sa kanyang harapan at ang kanyang mga mata ay dinukit ni Nebuchadnezzar at ang pari doon sa templo ay pinatay ni Nebuchadnezzar because they did not obey the way of life. Now, pagdating sa ating kaluluwa, mga kapatid, mga kaibigan, malinaw po, hindi po tayo malilito kung alin ba dito ang way of life at way of death. Ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang way of life
ay makitid, makipot. Ang way of death ay maluwag. Anong ibig sabihin itong maluwag na way of death? This refers to a profession of religion that brings with it no demands for repentance and pursuit of holiness. Pero ang way of life, ito ay makitid sapagkat kailangan nating isuko ang ating laman. Kailangan tayong lumakad sa daan ng Panginoon. The way of death is very broad because it is the way of darkness. It is the way of sin. Ito yung daan na nilalakaran ng majority of the people in the world. At ipapaliwanag natin yan mamaya. It is the way of the majority. The distinction is very clear. And that leads us to the second point of our meditation this morning, my dear friends. Consider your ways. Nilatag na ng Panginoon sa inyo ang dalawang daan, the way of life versus the way of death. Now ngayon, kaibigan, ikaw na naglalakbay sa buhay mo dito sa mundo, huminto ka muna sandali sa mga oras na ito. Consider your ways. Yun ang sinabi ng Haggai chapter 1 verse 5. Please turn there once again. Haggai chapter 1 verse 5. The prophet tells us to pause for a while so that we can consider our ways. Haggai chapter 1 verse 5. Ang sabi po dito, ngayon ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, pag-isipan ninyo ang inyong mga lakad. Now, this is a timely message during this coronavirus pandemic, mga kapatid. Times of affliction, times of difficulty, ay ipinagkaloob ng Panginoon sa atin upang mag-pause tayo for a while at magbubulay-bulay, mag-consider. Dahil sa ating kalusugan, sa ating abundant condition, ang ating puso at isipan ay thoughtless and we are careless. And then ang Panginoon ay magpapadala sa atin ng mga affliction. At sasabihin ng Panginoon, go to that person, Mr. Affliction, Mr. Problem, go to that person so that person will think, so that person will consider his ways. And the Lord is speaking to you right now, my dear friends, ikaw na hindi nag-iisip, sa kalusugan mo, sa abundant condition mo, malakas ang katawan mo, you have neglected your soul. Pinabayaan mo ang kaluluwa mo, minamaliit mo ang salita ng Panginoon, you have disregarded the Word of God. Nagpapasensya ang Panginoon sa iyo, kaibigan, pero ngayon ay nag-a-adopt ang Panginoon ng isa pang paraan, the rod and discipline, the difficulty, kahit sa coronavirus season na ito at maraming mga kababayan nating nahihirapan dahil nawawala ng trabaho, no work, no pay. Nangungusap po ito sa iyo, kaibigan. Bilang it could serve as the voice of God because the Lord also talks to us through trials and afflictions. Nawa po ay tumago sa puso at isipan mo ang katotohanan ito. God is now speaking to you. At nangungusap ang Panginoon sa iyo sa kanyang awa. Nangungusap ang Panginoon sa iyo para sa ikabubuti mo. God is speaking to you at this time, upang hindi ka niya parurusahan sa eternidad. He speaks to you in the land of hope, kahit dito sa Pilipinas, upang hindi ka niya itataboy magpakailanman sa eternal despair. Napakabait ng ating Panginoon. Napakabuti ng ating Panginoon. Will you attend to the voice of God, my dear friends? Ang sabi po ng Haggai chapter 1 verse 5, consider your ways. Is it the way of life or the way of death? Tingnan niyo po ang inyong nakaraan, kaibigan. Review the road you have traveled, the course which you have chosen. Minsan kasi kapag nagda-drive tayo at naliligaw tayo kung saan tayo pupunta, hihinto tayo for a while. And we will look for signs. Magtatanong-tanong tayo. Now, kumusta ang nakaraan mo, kaibigan? Have you made God's Word your guide? Ang kaluwalhatian ba ng Panginoon ang hinahangad mo sa lahat ng mga bagay? Papaano mo ba ini-spend or ginugugol ang oras mo? How did you treat the Bible? Ano ba ang ginagawa mo para sa kaluluwa mo?
na nabubuhay ka ba or namumuhay ka para sa ating Panginoon or para lamang sa sarili mo? Ang daan mo, kaibigan, ay lantad na lantad sa harapan ng Panginoon ngayon. Wala pong maitatago sa kanyang harapan. Hebrews chapter 4 verse 13, please turn there. Hebrews chapter 4 verse 13. Ang sabi po ng salita ng Panginoon, Hebrews 4:13, at walang nilalang na nakukubli sa harapan niya, kundi ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa mga mata niya na ating pagsusulitan. Alam ng Panginoon na ang daan mo, kaibigan, ay crooked because it is not regulated by the Word of God. Alam ng Panginoon ang daan ng buhay mo ay masama sapagkat ito ay salungat sa utos ng Diyos. Alam ng Panginoon ang buhay mo ay punong-puno din ng kapighatian because it is lined by disappointments and vexations. At alam ng Panginoon higit sa lahat na ang daan na tinatahak mo ay maluwag at ang dulo niyan ay walang hanggang kapahamakan because it is sinful and perverse. Ang daan na nilalakaran mo ngayon, kaibigan, they lead you away from God. Sinusunod mo lang ang pita ng laman, ang natural evil disposition of your heart. And the Bible says, they will only cause you pain and sorrow if you will reflect rightly upon them. Kaya pagbulay-bulayan mo po ang kaibigan, ang nakaraan mo, kaibigan. Search over the past at tingnan mo kung ano ang takbo ng buhay mo sa nakaraang mga taon that you can now approve of and commend your life. Try your ways at ihambing mo ang buhay mo sa salita ng Panginoon. Pagbulay-bulayan mo ang landas na tinatahak mo, kapatid, kaibigan. For example, tinatanggal mo ang prayer sa buhay mo. Tinatanggal mo ang pananalangin. Hinahamak mo ang ebanghelyo. At hinahamak mo ang autoridad ng ating Panginoon sa buhay mo. You have considered yourself as your authority. At ang kabutihan ng Diyos ay binabaliwala mo. Nagbibigay siya sa iyo ng kalakasan araw-araw. Nagbibigay siya ng hininga ng pagkain araw-araw. But you have treated His mercy with contempt. Ang totoo lang, kaibigan, karapat-dapat ka sa puot at galit ng Diyos. At hustisya lang ang Diyos kung tinupo ka na niya ngayon pa lang. But God is full of mercy. And He is giving you chance to consider your ways this morning. Ang awa ng Panginoon ay nag-i-invite sa iyo. I have no pleasure in the death of the wicked, says the Lord Jesus Christ. At nag-i-invite ang Panginoon sa iyo with good intention. Come unto me, all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest. Meron pong kapatawaran sa ating Panginoon. Ang hustisya ng Diyos ay nagbibigay ng banta na ang lahat ng nagkakasala ay parurusahan at ang kaparusahan, kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Si Kristo ay namatay doon sa cross ng Kalbaryo. Hindi mo kayang bayaran ang kasalanan mo. Kung gusto mong ikaw ang magbayad, eternal death in the lake of fire, it's not enough. Eternity is not enough. Pero kung si Kristo ang nagbayad, tapos na, binayaran na niya ng husto completely doon sa cross ng Kalbaryo more than 2,000 years ago. Consider your way. Consider your way, my dear friends. At tingnan mo ang kapatawaran mula sa ating Panginoon. Ang kanyang awa, ang kanyang habag. God is slow to anger. He could have punished you several years ago or many years ago. He could have punished you already. Pero hindi pa yan ginawa ng Panginoon. Why? Because His heart is full of compassion. Punong-puno ng awa at habag ang kanyang puso. Abundansya sa awa ang puso ng ating Panginoon. Alam ng Panginoon ang kasalanan mo, kaibigan. Alam ng Panginoon ang kondisyon ng puso mo at this moment. At alam din ng Panginoon ang kapahamakan na naghihintay sa iyo. Now, pwedeng putulin ng Panginoon ang buhay mo ngayon kung ikaw ay patuloy na tumanggi sa paglapit sa Kanya, sa pagsisi sa kasalanan mo at panampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Pero buhay ka pa ngayon.
At this moment, God could end your breath. At this moment. But God is full of mercy. He delights in mercy. At ang sabi ng Isaiah chapter 1 verse 18, kahit ang kasalanan mo ay maruming marumi, maitim na maitim, they shall be white as snow. And though they be red like crimson, they shall be as wool. Kaya kaibigan, maliwanag po ang lingwahe ng banal na kasulatan. Pag-isipan mo ang iyong lakad. Consider your ways. Nagsusumamo ang Panginoon sa iyo. Naghihikayat ang Panginoon sa iyo at this very moment. Huwag mong baliwalain ito, kaibigan. You may become more insensible. Ang ibig sabihin noon, maaring magkasakit ka, maaring dumating sa iyo ang kamatayan suddenly at huling-huli na ang lahat. Kaya, come to the Savior. Do not delay even for one moment. Ang sabi ng Panginoon, now is the accepted time. Now is the day of salvation. Reason only tells you to consider your ways. Death can come unto you any moment. Consider your ways. Ang eternidad ay naghihintay sa iyo. Consider your ways. Hindi lang yan matatagpuan sa Haggai chapter 1 verse 5. Ang sinasabi din sa mga awit 50 verse 22. This is the language of the scriptures. Consider your ways, kaibigan. Psalm chapter 50 verse 2. Ang sabi dito, mula sa Zion. Psalm chapter 50 verse 22. Kayong nakakalimot sa Diyos. Verse 22. Kayong nakakalimot sa Diyos. Tandaan ninyo ito. Baka kayo'y aking pagluray-lurayin at walang magligtas sa inyo. So you see, hindi po nagkukulang ang Panginoon sa kanyang imbitasyon, sa kanyang paghihikayat. Why? Because his heart is full of compassion. He delights in mercy. Baka daw kayo ay pagluluray-lurayin at wala nang tagapagligtas. Pero kaibigan, ngayon merong tagapagligtas. Si Jesucristo, handa siyang iligtas ang sino mang lumapit sa kanya sa daan ng pagsisisi at pananampalataya. Jesus Christ is able to save you. And Jesus Christ is also willing to save you. Ang lahat ng lumapit sa kanya ay hindi niya itataboy. At nangako po siya na ang lahat ng kumakatok sa pintuan ng kanyang puso ay kanyang pagbubuksan. So my dear friends, the warning is very clear. The path of life and the path of death ay malinaw na inilatag ng banal na kasulatan sa iyo. At kung i-reject mo ito, it's nobody's fault but yours. Ang daming probidensya ng binigay ng Panginoon sa iyo upang ikaw ay mag-isip. It is vain. It is worthless. Kung ikaw ay yayaman sa mundong ito, kung ikaw ay maging successful sa career ng buhay mo, pero ang kaluluwa mo, ang kaligtasan mo ay na-neglected. At ang naghihintay dito ay ang eternity na hindi na mabago. Now, para sa mga nag-iisip na mabait naman ako, wala naman akong inaabusong kapwa, matulungin naman ako, bahala na si Lord sa akin. Kaibigan, parang magandang pakinggan, no? Proverbs chapter 14 verse 12. Please turn there. Proverbs chapter 14 verse 12. Ito ang iniisip ng marami. Mabait naman ako, basta gawin ko lang ang mabuti sa kapwa. At ang Panginoon ang bahala sa akin, magpakabait lang ako, ligtas na ako, or baka ililigtas ako ng Panginoon. Yun ang naisipan mong paraan. Pero ang sabi ng Proverbs chapter 14 verse 12, mayroong daan na tila matuwid sa isang tao. Ngunit mga daang tungo sa kamatayan ang dulo nito. The truth is, kalimutan mo ang kabaitan mo, kaibigan. Kalimutan mo ang katuwiran mo dahil maruming basahan lamang yan sa harapan ng Panginoon. Ang mga Israelites ay nag-a-assume kasi sila eh. Kahit sa Egypt sila huhingi ng tulong sa konteksto ng ating passage, kahit humingi sila ng tulong sa Egypt, they were victorious in the past and they were sure that God will grant them the victory at present. So they were guilty of false assumption. Hindi sila naniniwala sa kapahayagan ng Panginoon kay Prophet Jeremiah. They chose the way of death over the way of life. At nagdusa sila
sa consequence ng kanilang choice. Now, maraming mga taong falsely assuming anak ng mga Christian parents or namumuhay sa isang Christian family or Christian country or umaattend sa isang Christian church, gumagawa ng mabuti, etc., etc. So, they must be saved. They must be okay in the sight of God. Consider your ways, kaibigan. At ang salita ng Panginoon ay nagsasabing, hindi ang kabaitan mo ang nagliligtas sa iyo. Hindi ang gawa mo, dahil ang gawa mo ay maruming basahan sa harapan ng Diyos. But the Bible says, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Consider your ways. Itakwil mo ang sarili mong lakad, ang sarili mong medication sa kalagayan ng kaluluwa mo, at tanggapin mo ang daan ng buhay na inilatag ng Panginoon sa iyo, ang highway of holiness. Come to Jesus Christ. He is able to save you, and He is willing to save you to the uttermost. Tayo po ay manalangin. Salamat po o aming Panginoon sa mensahe ninyo sa umagang ito, na kahit merong mga providential distractions, pero nailahad pa rin ang inyong mga salita sa umagang ito ng may kalayaan. O Lord, humuhugot kami sa pangako ninyo na hindi babalik sa inyo ang inyong mga salita sa walang kabuluhan. Salamat po o aming Panginoon. Naway tumimo ito sa puso ng bawat nakapakinig at maligtas ang kanilang kaluluwa. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.